iba na yung hindi siya nakalaya. O ba, sa Bimali eh. Tatapo ko lang nabayaan mo at walang matapagkanta. Idol. Kaya di ko nasadyahan ang gaba. Impasala mo, may tanong ako. Lumatay ko na masura, kay mauna magkalawa ko. Pagsakali ang pag-upi ay inagad. Sibuta kita nagtatapos sumayata. Sibukit na nagulungan, nagsandar sinigawayan. Uy, lulunod kaya ingatan, ang isa kaya mo.
bituanan. Awan na to friend bituanan di. Oh, Yak mirror din. Kawan.